Mga idol, mga tumikwaming mga idol. Mga tumikwaming mga idol. Sila na siya sa Bohol mga idol. Asa ka noy? Ato ka kwaming noy? Ato ko dito ah. Sakay ko truck, kana ba truck ka? Asa na? Kana, ang blue. Ah, kana. Right. Para mi kwaming noy. DJ Brian Nito. Isa ng cake na yung nag-birthday. Birthday Clay. Happy birthday kay Clay. Halina na mo day. Paabot na inyong barkong gamay. Kinsa man? Nagsapato siya kay friend. Mayo. Napakong sa tupa sila lang. Kuya ka TMM? Yang TMM. Bantay sa iba. Nas ka mga idol, naglisod o dunggo ang bangka mga idol. Mo nang laylayo gimigibaklay mga idol. Okay lang mga idol. Excited yung mga tukwaming mga idol. Nawara ko niyo mga idol, layo yung mga hunasan idol. Dako kayo hunasan idol. Grabe ka hunas idol. Muna ang bangka ang among gipuntahan mga idol. Layo kayo mga idol. Tas taagi ng mga ibaklay mga idol. Batukon pa kayo mga idol. Okay mga idol. At least experience na mo ang pagatukwaming mga idol. Nainanikop mga idol ay kanagan puwas tatay. So good mga kapatid, adto na ta. Sakay na mo. Naraman oh. Abi man ako sa orange. Limot siya unsa gisuot mo. Yang gusto ka tumang na gusto. Balik mo sa santo. Naman siya abi nagchinilas na ani. Yung kargado ng bata, anong gagmay ng bata? Bata unahan. Tungad to agis Toledo, wala lagi pa. Kuan. Okay mga idol, on board na sa bangka mga idol. Medyo nagandaghan kami mga idol, pero kayang-kaya rani sa among gisakyan mga idol kay may makina ni mga idol. Walang kumutingo ba ni mga idol kay saba kayo ang ina sa bangka mga idol. Madawang kami mga idol. Right, excited. Tapos kulba mga idol. Mga bata mga idol, ang sikti sa itong gino na mga idol. Right.
idol. Kita na namong isla ko amin mga idol. Medyo naglaipon na siya po mga idol. Maklaro na siya pero di pa makita na mo ang mga idol, ang white sand mga idol.